Ato na magtangon na kung kuha ka sa closing remarks, diya ang kastaw. Ato na magtangon na kultura. So dapat, tungan ka. Lebih ke tanah. Good afternoon, everyone. Barangay officials, kanina nagpagaling and a minute or two, magsusunod na itong program. Okay. Yawa Egyptian, no? Mga bata, balik niya galing po sa kawan. Magulay ka na sa kawan nito. Karami po ang mga pangkasyona, kinder, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, at grade 6. Palihon ato na dito sa kawas at pagkalinian ka 2 lines. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to our Prince and Princess culmination of our Prince and Princess Awiwet 2023. So, mayong hapon sa tanan!
Samdang nagawit ang kalanggaman sa kabuntagon, pagkatahon sa gugma kung kita magkadayo. Apan imahinasyon ra ang tanan, pwede ra magdanggo daw mura sa tinuod ang tanan. Pagkatamis nga hangpon sa kalambuan, pagkatamis palandumong sa kagawasan, pagkatamis jud kakson sa kalibutan. Apan imahinasyon ra ang tanan, pwede ra magdanggo daw mura sa tinuod ang tanan. Duyo ganda ang panaw sa kahanginan, samtang kita naglantaw sa kadagatan. Mura tagibayaw sa kapanganuran, apan imahinasyon ra ang tanan, pwede ra magdanggo daw mura sa tinuod. Tutagan, ilabi na ngayon sa atuang mga konsehales, atong mga barangay officials, no? Both current officials and the newly elected officials, no? Kaniya karon, lupa, mahigpit na siguro. So, sa atong mga PD officials, headed by Honorable Jenny Kahayagan, sa ato ang mga laking natin na mga board of directors, no? Ato ang mga kinitanan karon niya Jud, no? Isuporta sa kasakansa nila ka mga anak. Ano siya resulta, no? Sa inyong mabungahon na pagpagkabala para sa ato ang isulahan, dili na sa itong isulahan, kundi kanto pato sa itong mga kabataan. Kaya kinitong ito, part and parcel ani para lagi din siya sa development sa itong mga kabataan. In this particular activity, we are training our pupils how to become socially prepared. No? Kaya ganito mga bata, kung hindi na ito sa feel free and be comfortable at least kuha na, patayo na ito sa normal atong programa. So once again, good afternoon.
makalig-on ang pagkamalang puson sa usa ka aktibidad sa usa ka komunidad. Okay, so without further ado, let us do the pinning of sashes to our Prince and Princess of UN 2023. So this will be done by their respective parents. Yung tanan, ako ay gitahasan kung duklama rin bagong Prince and Princess. Nakaya Lumitaris kayo, Prince and Princess of year 2023. Ako ay proklamar niya si ating Prince. Sabi nga, ako yung Prince. Ako ay si Juicy Petak. Dapat sa 2023. Ato sa iproklamar si ang ating Princess Sabriana Villamor. Dagang kayo salamat. Tagyuntaran. Honorable Penaventura Arogan UN 2022. Lantawa ang mga bata, sama-sama nga langgam na maupay paglupad, mga panaw sa tanghaga, mga istoryang tinapawa, joy paglubad, samtang sila nagpabaya, lupig pa'y pahoy kay wajud masulbaan. Sa bisyo o kalisdanan, samtang sila nangatagbaw sa ilang mga tinunto o kaadunahan. Sa matibang pagkakatong newly proud proclaim Prince and Princess of UN. Okay, so we're at ang atong close sa ating program na kay mga magkanano. Officers for their class presentation with the teachers. Lunes sa bundag, ting klasik pa, pagka Martes, nag-exam na, Miyerkules, Huwebes, Biyernes pa, o pagka-ugma, excited na, hugun sa imo, huna-huna, mausad na'y ako ang huna-huna. Rock and roll party people, rock and roll party people, rock and roll party people, rock and roll party people. Pagka Domingo, musimba
Salamat. Daghang salamat, Konsihal.
Leo Belinicius, at sa practice pa sa mga bata para sa Royal Dance or sa finale ni Honorable One, two, one, two.
So, salamat ano sa labang mga ang gitagadyo ta niya hindot na panahon karagawa kay si Sir nagtrato gali ng buntag na padayon pa ko bilik kay ang panahon pero gitagaan kita sa Ginoo ang makapresent kita ron hapon na. So, akong pasalamatan atong principal dari sa Mahal School, Mr. Orlando Babos, mga magtutudlo, hindi na lang ako kasatagsaon. So, dahagang salamat ma'am sa inyong suporta alang pagtudlo sa mga kabataan na represent karong hapon na. So, ako pasalamatan ako kauban sa buhat. So, kauban pabalik karon kay nag 130 pa man. So, kauban dahagang salamat, dili na ako nagsatagsaon, dahagang salamat. So, maginaot mi na masuporta mo na mga PTA officer. So, PTA officer, dahagang salamat. So, nakagidayon, masuporta ang mga officers. So, usay kayukan diri sa eskwelahan. So, naadyo sila mga kabataan, nakakasalamat mga ginikanan, naadyo mo suporta. So, dili man ni mahimo karon kung wala pa mo support. Ito lang yung implement, pero mag-unsa rin kung giisan mo. So, dahagang salamat sa inyong pagsuporta karong hapuna para sa itong Prince and Princess. So, sa dili na kaya kakasuot, dahagang salamat o may hapon ka na kong kanan.
exist. Anong pinagtulo? Ano programa ay sinugdanan? Ano sa tapuson? Sumadungan tao buwan, kawas kay nagdungan na sa pagsugo. Ato na wag tangon nga kung makuha ka sa closing remarks, biyaan ka sa tao. Ato na wag tangon nga kultura. So dapat, dungan na. Okay, daghan sa